Paano nga ba mag-renew ng passport for adults? Before we start, reminder lang na kailangan lang i-renew lagi ang passport kung may plano mag-travel abroad or gamitin ito bilang isa sa iyong mga primary IDs. Nire-recommend ng DFA na ang passport na gagamitin for travel ay may at least 7 to 8 months na validity before ng travel date. Meaning, if pa-expire na ang passport mo, kailangan mo itong maparenew at least 10 months before na expiration date. Okay, let's start! First step, kailangan mag-set ng appointment online sa official DFA website. Pumunta sa official DFA website na makikita sa description below. I-click ang Schedule an Appointment na option. Reminder na habang nagsiset ka ng appointment, meron ka lang 20 to 30 minutes para mai-reserve ang slot sa napili mong schedule. Kung hindi mo matapos ang application sa loob ng oras na to, maaaring mawala yung slot na na-reserve mo if may ibang maunang mag-set and makapagbayad sa'yo. Limited lang ang appointment slots for new applications. Kaya naman, minsan kahit halimbawa, June pa lang nag-apply ka na online, makikita mo na ang pinakamaagang slot na pwede mong makuha ay bandang September na or mas malayo pa. Kaya naman, if may nakaschedule kang trip abroad, make sure na ilang months pa before your trip ay may na-set ka ng schedule kay DFA. And dahil hindi tumatanggap ng walk-in si DFA, pwede ka mag-try mag-set ng appointment sa iba pang DFA branch. Going back sa DFA website, after mo piliin ang option na schedule an appointment, piliin mo sa drop-down list ang renewal. Next, kailangan mo lang i-fill out ang application form. Kapag natapos na sa pag-fill out, kailangan na bayaran ng processing fee online. Narito ang mga presyo depende sa lugar at kung regular processing lang ba or expedited. After mabayaran ng fee, merong marireceive na email kung saan nakalagay ang reference number, transaction receipt, copy ng application form, and ang checklist ng mga kailangang gawin at dalhin sa araw ng appointment. I-print ang mga documents na ito sa A4 sized paper at dalhin sa araw ng appointment. Dalhin ang parehas na original at photocopy ng mga dokumento. Step 2. Ihanda ang mga kailangang documents. Una, ang application form na kasama sa natanggap sa email after ng payment. Pangalawa, ang iyong lumang passport at ang photocopy nito. Number 3, isa sa mga sumusunod na valid IDs. Pwede nyo ring i-check ang description para sa list of other IDs na acceptable rin during application. Para sa mga female applicants na kasal na at ginagamit ng apelyido ng asawa, kailangan i-present ang PSA copy ng marriage certificate, annotated PSA copy ng birth certificate, at kung hiwalay naman sa asawa, ay ang annotated PSA marriage certificate na nagpapakita ng annulment, divorce, or court-ordered instruction. At kung byuda naman na ay ang PSA death certificate ng asawa. Pero kung kasal na at ang gamit pa din na apelyido ay ang apelyido ng dalaga pa, hindi na kailangan magpasa ng marriage certificate. Pero maaari pa ding hinga ng DFA ng iba pang dagdag na requirements. Step 3. Go to your DFA appointment at dalhin ang mga requirements. Dapat nasa venue ka na mga 30 minutes before ng schedule dahil hindi tumatanggap si DFA ng mga late arrivals kaya mas okay nang mapaaga ka kaysa naman masayang ang lakad mo at yung binayaran mo. Other reminders. Magsuot ng maayos na damit tulad ng polo shirt, pantalon at sapatos. Paalala rin na bawal ang hikaw, kwintas at colored contact lenses habang kinukuha ng passport picture. Para naman sa mga minor applicants, kailangan merong kasamang magulang or legal guardian. At para sa last step, claim the passport. Kailangan bumalik sa DFA office sa date na nakalagay sa resibo na binigay sa araw ng iyong application. If ever naman pinili mong ipa-deliver direct sa bahay nyo, ang passport or sa office, you can simply wait at home or sa office for the delivery.